Dalawang katao naman sugatan matapos sumalpok sa isang SUV o yung isang SUV sa bayan ng Bani, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Sugatan ang isang rider at backride nito matapos sumalpok sa kasalubong na SUV sa kahabaan ng kalsada sa Barangay Banog Norte, Bani, Pangasinan. Ayon sa investigasyon, patungong bayan ng Bani ang SUV habang patungo naman sa Alaminos City ang mga biktima nang maglak umano ang preno ng sinasakyan nilang motorsiklo. Dahil dito nawalan ng kontrol ang motorsiklo at sumalpok sa kasalubong na SUV. Sugatan ang dalawa sa iba't ibang bahagi ng katawan ngunit agad ding nadala sa pagamutan. Tinutukoy pa ng otoridad ang kabuuang halaga ng pinsala mula sa insidente. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.